Magpasalamat na ako sa tanang tao nga ni-suporta sa Fat Boys Production. What is up mga ka-street peeps? Today is a very special episode kay aside sa nag-celebrate mi sa among anniversary recently sa Fat Boys Production, miabot na gyud ang among gihuwat nga silver play button. Yes, man ni siya ang silver play button. And ikuyog ta mo sa akong pag-unbox aning silver play button kay inyo pud ni. Kay you've been there from the very start. And tungod kay inyo ni, natay second cam. Here oh. Hey. Kay ana man mi kalay siya sa Fat Boys Production. So sugdan na nato. Na ako'y cutter. Kung mugamit gani mong cutter, dapat na inyong parents ASMR. So, sugdan na akong cut. Mano siya ang moment of truth. Basin scam ni, walay sulod ba? Muram, sinig ka ng sisig sa kuan, 7-Eleven. Listen bito kayo sa ablihan. Dara, sa man YouTube, ganahan mo nga ablihan na mo or dili. Guys, before na ko siya i-open kay magpasalamat na ako sa tanang tao nga ni-suporta sa Fat Boys Production. From the very start sa among journey, sa pagbuhat na mo sa pagbuhat na mo og mga sa pagbuhat na mo og mga music videos until karon nga nagbuhat na mi og mga shows. And we promise you nga daghan pa ming show nga buhat. Joke. Daghan pa siyang mga... Okay. So okay, na siya yung note. Gikan ni... Sinang Susan. Katong CEO sa YouTube. Nayana siya. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. Oh, by the way, thank you sa 100,000 ka people nga ni-subscribe sa atong channel. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you've created. They were inspired, challenged, and entertained. You comment down below ha kung feel ninyo tinuod to siya nga na-touch mo na mo, na-inspired, na-challenged, and na-entertained. Taasan niyo Bakanan lang tayo magprintungan niyo Saan ni siya? Skwila lagi magtarong ba? Congratulations, sincerely, ng Susan Woj. Di bitaw mabasa iyang kuan. Akong picture niya, kamo na lang bahalag basa. Basta CEO sa YouTube. Okay, so moment of truth. Kita na ninyo for the first time ang among silver play button. Nakabutang dire. Presented to Fat Boys Production for passing 100,000 subscribers. Ano man yun? Kadong mo sa plastic. Para you're with me ba? So, mana ni siya ang atong silver play button. Kita na kong pagalingan. Kita na to diya sa taas. Para atong mga viewers sa taas kay makita. Dili siya silver. Pero na siya ikuan na siya butanganan og kung ganahan mo ipanghambog sa imong mga friends. Dahil na ako kada episode sa Street Peeps. Kung ganahan mo kay pwede lang mo sa Fat Boys Production nga studio para makapapicture mo sa among silver play button. Koy akong dalon sa balay niya. Di idog na ako inigtog na ko ba. Ngano din yung feeling no kung musikat na ka kay silver play button. I-varnish na ako para sinaw gyapon. Pero bitaw guys, there you have it for this episode of Street Peeps, and we're very sorry if recently kay wala kayo mina-create og content kay we've been busy with a lot of stuff. Pero promise nga we have a lot of things for you kay reaching 100,000 subscribers mas ni-ignite pa ang among passion to create more meaningful and inspiring entertaining content for you guys. Again, thank you very much to everyone, to the 100,000 subscribers and ang mga mo subscribe pasad sa akong YouTube channel at Pipo Deradal. And hopefully makanganisad ko ako So ang next step ani kay moabot na tag 1 million subscribers para maka-unbox na sad kog lain nga
nga award. Atuan ni, inihasad ni nga award. And also, don't forget to follow me in my other social media accounts at Pipo Doradal. And i-follow sa tanan namong social media accounts sa Fat Boys para ma-road to 1 million na ta. See you on the next episode of Street Peeps and... Makita ba ko dire? Amping.